Gaw? Si Gaw. Oh. Nandito na naman. Hello? Hello? Gaw? Ah! Hello, Gaw. Saan na yun? Oh! Gaw. Yun! Andyan ka lang pala. Gaw, parang hindi scripted yung ginawa natin. Scripted yun, di ba? Scripted pala yun? Alam mo naman, di ba? Akala ko sino yung umahawak sa likod ko eh. Baka akala nila scripted ang ginagawa natin. Hindi yung scripted. Bigla ka talaga yun. Bigla. Nandiyan ako sa tabi mo. Biglang-bigla, nakaganyan yung camera. So, yun. Ay! Oh! What's up, mananap? Mananap, what's up? Mga gaw, mga ba? Mga gaw, mga ba? Magandang araw sa lahat ng mga kababayan natin, lalong-lalo na dyan sa mga OFW Yes. natin. Yes, Gaw. Ngayong araw na to, gaw, magluluto tayo ng manok na naman, gaw. Naiba na naman tayo ngayon, Gaw. Gagawa tayo ng whole garlic chicken. Yun! Garlic chicken. Yun, buong buo talaga, Gaw? Yun, gaw. Buong buo Okay. gaya na pagmamahal na binigay mo sa kanya, tapos iniwan ka lang. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ano pang inaantay natin? Ano pa? Tara na! So, gaw, hugasan natin ang manok, gaw. Sexy, Simple. sexy. Ito yung pinaka-importante sa lahat, gaw. Huwag dapat kalimutan ng mga viewers natin. Dumi-dumi mo! Joke. Bastos ka! Yun mga gaw, mga bay, ito na main ingredients ng ating garlic chicken. Simpleng-simple lang, gaw, hindi masyadong complicated yung mga ingredients natin. Madaling-madali lang gayahin. So ito na, gaw, sisimula tayo sa... So ito, gaw, yung garlic natin, gaw, hindi ko na pinapakita yung mga slice natin, gaw, kasi may nagrereklamo na boring daw ng part doon. Huwag kayo iiyak. So ganito ang pagkahiwa, ganito kaliliit, chicken. Yun. Pakukuluan kasi natin yung chicken natin. Ito, may tanglad tayo. Tsaka meron tayong Baguio beans. Ito din, meron tayong sweet corn. Patatas. Carrots. Para sa sauce natin daw, margarine. Baka naman. Star margarine. Sugar. Sukal. Asin. Pepper. Nor liquid seasoning. Baka naman. Baka naman din. Gaw, may tanong ako, Gaw. Ano yan? Ay, may kutsara tayo, gaw, kasi mamaya para tikman natin kung okay. Mga bobo! Joke. Ewan ko para saan ba to? So, ano na, Gaw? So, ano pala? Tara! Gunggong! So yan mga gaw, mga bay. Nagpakulo tayo ng tubig. Kita niya naman. So, pakukuluan muna natin, gaw. Yun, lagay pala natin yung tanglad. Yun, gaw. Binutasan natin dito, gaw, sa loob, gaw. Para maluto yung sa loob natin, gaw. Yun. Yun yung purpose na binutasan natin dito, gaw. Pakukuluan natin, gaw. Lagyan natin. Lagay mo na, Gaw. Yun. Sasabay na rin natin yung gulay, gaw. Yung carrots at saka yung patatas natin. Gaw. Carrots and patatas. Yes. Sabay na natin sila. So madali lang to, gaw, mga 10 minutes lang pwede na to. Ang manok, yung mais natin, gaw. Yun. Sabay na natin. Ngayon ko lang nakita yung may ano pala bulalo na chicken. Hintayin natin ng 10 minutes. 5 minutes, gaw, babalik rin natin yung chicken. And 5 minutes din sa kabilang side. So Yun. hintayin natin, gaw. Tara. So, yun, gaw, 5 minutes na, gaw. Yun. Baliktad mo na yan, Gaw. Baliktad natin to, gaw. Hindi natin yung overcook to, gaw. Baka mawasak to, gaw, eh. Pwedeng malambot. Tingnan mo, gaw. Wasak to, gaw. Ayun. Yun. Okay, Gaw. Sige. So kukunin natin to, gaw, kasi lutong-luto na to, gaw. Pwede na to, gaw. Pwede na yan. Huwag natin masyadong i-overcook, gaw. Kasi madudurog yung ating patatas at Yun. carrots. Yung Madali Baguio. lang yan, gaw. Mga Ikaw bakit hinuli mo yung Baguio beans para natin? di siya masyadong maluto, gaw. So, gaw, madali lang, gaw. 3 minutes, 5 lang, 5 minutes. Okay na yan, gaw. So, doon na tayo sa deep frying, gaw. Dito natin kukunin, gaw, para hindi mawasak yung balat ng chicken natin. Yung, gaw, ito yung para sa sauce natin, gaw. Lalagay natin ang garlic, minced garlic. Igisahin natin to, gaw. Mantika ang ginamit natin, gaw, kasi kapag nilagay natin yung margarine, masusunog yung margarine natin, gaw. So, gaw, lalagay na natin, gaw. Yan, may golden brown na, gaw. So, lalagay natin itong margarine, gaw. Yun. Sarap. Nice. Naamoy mo ba, gaw? Amoy na amoy, Gaw. Ang bango, gaw, di ba? Remember mo yung kanta na Star Margarine. Okay. Sir Margarine, pampatambok o
Lumalikod sa sunay natin. Yun. Okay na to, Gaw. So lalagyan natin ng asukal to, Gaw. To taste na yan, Gaw, kung anong gusto nyo, kung matamis or ano. Pwede rin wala, pwede rin meron. Okay, let's go. Deep fry Lagay natin mo to, na yan, Gaw. Gaw. Wow! Yun, Gaw. After 5 minutes, Gaw. So babalik ka rin natin to, Gaw. Wow! Sarap din, Gaw. Diba? Diba? Then every 5 minutes daw, babalik ka rin naman natin. Every 5 minutes daw, babalik ka rin natin to, guys. So daw, after 5 minutes na naman daw, babalik ka rin na naman natin daw. Yun. Oh, sarap, Gaw. So hindi pa tayo hinihintay natin na golden brown, guys. So hintayin naman tayo ulit ng 5 minutes daw. Yun. So yun daw. So luto na. Tatanggal na. Tatanggalin na ba natin? Luto na yan, guys. Tingnan mo, guys. Yun. Luto na yan. Bango? Didi-fry natin to, guys. Mabilisan lang ba yan, Gaw? Bilisan lang to, guys. Masyadong matagal. Basta pala, Gaw. Yun. Ito na to, guys. Grabe naman ito. Parang mahirap. Parang nahihirapan ka, Gaw, ah. Mahirap talaga, guys. Yun, mga bay. Luto na po ang ating whole garlic chicken. Yes! Kita niyo naman, sa display pa lang. Tingnan mo naman, Gaw. Ang ganda-ganda ng presentation, Gaw, na ginawa natin, Gaw. Presentation pa lang. Wala na. Wala na. Finish na. Before yun, Gaw, mag-pray muna tayo. Yes, Gaw. Father, Son, Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa lahat ng mga blessings na binigay niyo sa amin, Lord. I-bless niyo po yung aming food ngayon, yung mga supporters and mga subscribers namin. All this we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, Lord. Kuman muna natin, Gaw. So, paano ba yan tikman, Gaw? Hindi ko alam, Gaw. So, kakamayin natin ito, Gaw. Sige, Gaw. Ito na lang, Gaw. Crispy, Gaw. Yan, oh. Parinig ko sa kanila, Gaw. Yun. Lagyan natin ng sauce, Gaw. Sarap! The best. Grabe. Worth the wait. Gaw. Ang masarap yung kainan natin ng kanin. May sauce tayo dito, Gaw. Lalagay ko sa kanin, Gaw. Yung sobrang sauce. Yung kanin natin, Gaw, parang may... Iba yung mukha ng kanin natin, Gaw. Yung kanin natin ngayon, Gaw. Dinorado. Dinorado. From Santiago family. Yun. Thank you, Santiago family. Thank you Sir po. Louie, Ma'am Tito. Ding. Yes, Tito Louie, Tito Ding, Tita Ding. Thank you very much. Saan ito kainin, Gaw? Ibang dinorado, Gaw. Yung pulang kanin, Gaw. Rasahan mo, Gaw. Ibang-iba. Sa normal na kanin. Oh! Gago! So, lalagyan mo yung kanin ng Gaw. Ang sauce natin. Yun, Gaw. Tingnan mo, Gaw. Patry mo nga ako niyan, Gaw. Sarap. Yun, sarap niya. Grabe, Gaw. Ang sauce, Gaw. Sarap masyado, Gaw. Yun. Lalagyan natin ng gulay, Gaw. Siyempre. Ito, Gaw. Hindi ako Parang nabubuhay na walang gulay, Gaw. Sarap ng gulay, Gaw. init, Gaw. Tingnan mo naman ako, Gaw. Kakahango lang ng manok, Gaw. manok. Mainit pa masyado. So, Sobrang init pala. Sobrang sarap. Baka gusto mo magsalita, Gaw. pwede mamaya na lang mag-vlog. Pwede mag-focus muna sa kain. Kain. Sarap masyado. Go. Yes, sir. Tamang-tama ang pagluto ng gulay, Gaw. Hindi siya Nasobra na. nasobra ng luto, Gaw. Yes, yes. Tamang tama lang talaga, Gaw. Saka yung patatas natin, Gaw. Tingnan mo. Ah. Sauce pa lang, Gaw. Ulam na. Gaw, kahit walang manok, Gaw. Kulay lang. Okay na. Oh my God. Ang init. Ang init. Kanina. Yan, umusok pa, Gaw. Ito yun. Lalagyan ko na sa bowl. Tingnan mo, Gaw. Yun. May sauce na yan, Gaw. May sauce pa. Sarap. Tumutulog yung sauce. Mm. Mainit. Go. May sweet corn tayo, Gaw. Bukan, bukan.
Sarap ba? Tamang-tama din yung pagkaluto bro. Naluto talaga yung chicken natin sa loob gaw kasi binutasan natin kanina gaw eh. Ito Go. yung advice sa akin ni Narciso Piudos, yung idol natin. Pakita mo sa kanila, Gaw. Pakita mo sa kanila, Gaw. Buksan mo, Gaw. Buksan mo sa atin na naman yan. Wala may-ari ng iba niya. Yan, lutong-luto yung sa loob. Yes. Wings daw. So, kain muna tayo sa mga Ibanez family sa Leyte. Well, family namin dyan sa may Tolosa, yung mga Rusya, tsaka Riños, doon sa Russia, Leyte. Riños, Leyte. Davao family. Speo family sa Yes, Davao. Davao. Serrera family, Serrera family. Sila ba doon? Isa sa ating papasalamatan ngayon na araw daw. Ang source ng recipe natin. Yes! Sila yung may-ari ng Goto Station daw. Auto station. Goto Station, yung may chicken native arroz caldo, merong goto, at tapot baboy. Pamilya Piodos. Ito yung page nila. Pakita mo yung page nila. Yung picture, every Saturday, Farmers Market, farmers market. Jansan. Kung gas nga pala doon sa lahat ng boxers ni Sanman. Sanman Promotion. John Ray Manangkil. Yes, January Manangkil and JC Manangkil. Idol, super. Kalimutan natin ma-display pala tayo dito, Rick. Cheers muna. Ito yung nakakalimutan namin. Sa sarap. Paraan yan. Cheers tayo mga bay. Powered by Coke. Coca-Cola. Baka naman. Baka naman. Baka naman. Promotion. Shout out pala kay Brad Jimmy. Brad Jimmy, cook yan daw. Salute. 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 Capital S daw. ACLC, Tau Gamma Phi Chapter. Arnel Ustique. Sir, Shout out. idol. PS5 natin dyan. Si Maricon Giturbos. Kapag accommodate sa akin dun sa pharmacy nyo. Olarte Family. Olarte family. Yes. Shoutout din pala dun sa chicks ko. KA. Dadagdag ko lang, shout out nga pala sa Team Sarap sa Ice. Hindi ko na kayo maisa-isa kasi hindi ko masyadong kabisado lahat ng members. Pero salamat sa inyo. So hanggang dito na lang tayo mga gaw mga bay. Yun. So don't forget to watch, share, and subscribe and click the notification bell. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Yun! Kobe Bryant.